Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan.
Masantos tan maabig ya kabuasan luyag na Pangasinan. Wajan ipaparungtal sa programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulop yo adasayang kabuasan. Magtarion lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Muharis. Kay bamod si kapaborito Errol Jurado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Ago natan na Biyernes. Thanks God, it's Friday. Pizza 23 at bulan na Enero 2026. Jada saray ulo na balita da lokal. Bookkeeper inaristo at kaso ni Stapa. Service warrant imparesibi at sakay dumaranos. $97,000 kantidad na shabu asamsam na otoridad at district level individual. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Bien awalaan na kaso ni Stapa impisok. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Unda pagtayo ada saraya ulo na balita ada nasyonal. BP Sara kinasuan la na plunder tan graph. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Impeachment ng Presidente Marcos akasabila at opisina ng House Speaker. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Alcantara walad kustodiya na DOJ. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Saldico ang ipawit na filler to niya yamitungtong at saray otoridad. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuasan tanatan wadyaray detalye at asaray balita da lokal. Street level individual akaluwatan na din kasana anti-illegal drug bypass operation yung ginawa at oras na alas 4 na palbangon Jad Barangay San Miguel, Balay na Kalasyaw, Pangasinan. Sa may suspect sa mantaon na 25, balolaki, tricycle driver, residente na Barangay Ambunaw, Dabitlan Balay. Si katoy na reston tampol, kaya rin na inyawat so Shabu, dasa rin ang panggap yung pusar buyer. Ya ahente na operatiba na Kalasyaw Police, di koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Asamsama din man na suspect, so 14.30 gramo na Shabu ya mambili na 97,240 piso. Ya akakarga taluran na pirason head shell transparent plastic sachet. Asamsama so sa kaya genuine na 500 piso bill. Tan labin anam ya pirason 1,000 na paper bill. Ya inusar bilang bypass money sa kaya unit ya Yamaha Mio Gray ya walay ya plaka to na E6646R. Sa may inventory yung ginawa darapan na saraya akay matuna. Tanarapan na sa may sospeka. Insigapan lang na kaso na insunggahay na Section 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sa Bitlan suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan.
Naaresto na sa retaklay na uloy na tayog Pangasinan na. So wanted kaso na estapa. Ya si Katoy na arrested oras na alas 2:44 ng aram. Ya barangay Poblacion B, Dabitlan, Baloy. Sa BN suspect, samantao na 22. Home base sa tutor Marikit, residente na barangay Poblacion C, Dabitlan, Baloy. Inaresto sa Bitlan suspect maklanura da kaso nin sunggay na Article 315 paragraph 2A na revised penal code o kaso ni stapa in relation to section 6 na Republic Act 10175 iwalad silong na criminal case number 25-30671 si katunatan so inggan-gana na korte mampiyansa kantidad na 60,000 piso. Balitad Kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Imparesibi na pulis natibidad so service warrant jada Bureau of Jail Management Penology jada bali na tayog Pangasinan laban at 30 anyos siya lakin awalan na kason panagtakaw sa may balulakin na suspect. So sa kay Yado Maralos, residente na barangay Kalupangan na bali na natibidad Pangasinan na bit-bit na natibidad pulis so service warrant imparesibi at suspect makalanora da kaso nin sunggay na Article 308 na revised penal code imendaan na Republic Act 10951 o kasong panagtakaw wala da silong na criminal case number 9673 sa may suspect suinggan gana na korte mampiyansang kantidad na 24,000 piso si Katoy kapisok at tayog BGMP. Balitad Kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Bookkeeper naresto na taklay na uloy at oras na alas 11:14 na kabuwasan jad barangay Poblacion West, Balay na Kalasyaw, Pangasinan sa may suspect laki so mantaon na sa isinta walay asawa residente na barangay Gabon na Dabitlan, Baloy. Si Katoy naresto base biskag na warrant of arrest impaksab na korte da kaso ni stapa wala da criminal case number 2011-0428 dan si Katoy inggan-gan na korte mampiyansa da kantidad na 16,000 pesos si Katoy pulis akakulong natan da Kalasyaw Pulis sa istasyon. Balitad Kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na katibukulan niya balitad lokal antista nun dapag dasaray balitad nasyonal wadyan ni Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nagsampa ng panibagong kaso ng plunder, malversation at graft si dating Senador Antonio Trillanes IV at civil society group na The Silent Majority laban kay Vice President Sara Duterte sa Ombudsman nitong Miyerkules. Ayon sa mga complainant, isinampa ang reklamo dahil sa mali umanong paggamit ng bilyon-bilyong halaga ng confidential funds at iba pang public funds. Kabilang narito ang 650 million na confidential funds ng Office of the Vice President o OVP at Department of Education na sinasabi ng umano'y dating bagman ni Duterte na si Remil Madriaga. Kasama rin ang 2.7 billion confidential funds mula sa Davao City noong panahon ng alkalde pa ng lungsod si Sara. 8 billion pesos halaga ng overpriced laptops. Higit 12 billion pesos na umano'y unliquidated cash advances noong ito pa ay DepEd Secretary at hindi umano natupad na target na pagtatayo ng mga silid-aralan. Kabilang din sa reklamo ang hindi idineklarang yaman at pagkakaroon ng 2 billion pesos deposits at iba pang assets sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN at iba pang aligasyon ng katiwalian, bribery at corruption dahil umano sa pagtanggap ng pera mula sa drug lord noong panahon ng panunungkulan bilang mayor ng Davao City at betrayal of public trust dahil sa dalawang insidente ng pagbabanta sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Una nang nasampahan ng impeachment complaint si Duterte dahil sa umano'y maling paggamit ng o confidential funds sa OVP at DepEd. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ipinadala na sa tanggapan ni Speaker Faustino D. III ang impeachment complaint na inihain laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kinumpirma ni House Secretary General Cheloy Valicaria Garafil ang pagpapadala ng impeachment ni PBBM sa Office of the Speaker na hudyat ng pagsisimula ng Kamara sa panloob nitong proseso sa pagtupad ng konstitusyonal nitong mandato. Sinabi ni Garapil na ang tanging papel ng kanyang tanggapan sa nasabing impeachment ay administratibo at mahigit itong tumatalima sa saligang batas, panuntunan at protokol ng Kamara. Ipiniliwanag ni Garapil na matapos matanggap ang impeachment complaint ay tiniyak ng Office of the Secretary General na ang lahat ng mga dokumento ay maingat na nai-enter, na-record at naipadala sa kinakaukulang tanggapan. Aniya ang paunang hakbang ay naglalayong maipreserba ang kaayusan at tamang proseso sa pagtrato sa anumang impeachment. Magugunita na noong Lunes ay inihain sa Kamara ang impeachment ni Inday o na inahanda ni Attorney Andre De Jesus laban kay PBBM at inendorso naman ni House Deputy Minority Leader at Pusong Pinoy Party List Representative Jerry Nisay. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kabilang si dating DPWH Secretary Manuel Bonoan sa plunder complaint na inihain ng NBI. Ayon kay DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez,
kapwa respondent si Bunuan sa plunder na complaint na kinakaharap ni Senator Jinggoy Estrada at iba pa na nag-uugat sa manumalyang flood control projects. Nilinaw ni Martinez na ang reklamong plunder ay hindi limitado sa iisang proyekto o lokalidad. Bagamat nag-ugat sa flood control projects, ang mga aligasyon ay pawang may kaugnayan at nasa mahigit 50 million pesos ill-gotten wealth sa pinagsama-sama o serye ng transaksyon. Nakatakdang i-assign sa panel of prosecutors ang reklamo para sa pagsasagawa ng preliminary investigation. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nasa kustodiya na ng Department of Justice o DOJ si dating Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara. Ito'y kasunod na rin ng magpagkakatanggap niya sa Witness Protection Program o WPP ng ahensya. Matatandang dating nakadetine si Alcantara sa Senado na may kaugnayan sa isinasagawang investigasyon ng Blue Ribbon Committee sa maanumalyang flood control projects. Matapos siyang matanggap sa WPP o yung Witness Protection Program upang maging state witness ng pamahalaan sa anomalya. Hiniling ng DOJ sa Senado na maisalalim sa kanilang kustodiya. Nagpadala na rin ng liham si DOJ Secretary Frederick Vida kay Senate President Vicente Soto III at hiniling ang agarang paglilipat kay Alcantara sa DOJ. Dakong alauna ng hapon nang umalis sa Senado si Alcantara kasama ang mga tauhan ng DOJ upang ilipat ng pasilidad. Tiniyak ng DOJ sa Senado na pagpatuloy na pagiging available ni Alcantara na nangangakong makikipagtulungan sakaling kailangan ng Blue Ribbon ang kanyang presensya. Si Alcantara ay napatawan ng contempt ng Blue Ribbon at nasa ilalim ng kustodiya ng Senado simula noong September 18, 2025, kaugnay ng investigasyon ng panel sa umano'y mga irregularidad sa mga flood control projects. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Makapalang mukha nitong si Curly Discaya. Ito ang pahayag ni DPWH Secretary Vince Dizon bilang reaksyon sa pahayag ni Discaya na tila sila naman ang nananakawan kung magsasauli ng pera sa pamahalaan bago tanggapin sa Witness Protection Program. Ayon kay Dizon, kitang-kita ang lahat ng ebidensya laban sa kanila tapos ang lakas ng loob na magsabing sila ang ninanakawan. Kasabay nito, hinikayat ni Dizon si Discaya at ang kanyang asawang si Sarah na nakapit na ngayon na haharapin ang kanilang kaso at isauli ang pera ng taong bayan. Si Dizon ay nagtungo sa Sandigang Bayan kahapon upang tumistigo sa bail hearing ng siyam na opisyal ng DPWH Mimaropa na kapwa-akusado ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico sa kinakaharap nitong malversation case kaugnay sa isang flood control project sa Oriental Mindoro. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nagpadala ng pillars si dating Ako Bicol Congressman Zaldico para makipagdialogo sa otoridad ng Pilipinas batay sa pahayag ng DILG. Ayon kay Secretary John B. Cremulya, ang naturang impormasyon ay patuloy na kinukumpirma ng tanggapan dahil kung gusto nito ng dialogo ay kanilang kakausapin pero kung suhol ang dahilan ay wala silang oras para rito. Aniya may mga pari na kilala si Zaldico na kumukonekta hindi para sumuko kundi para makipag-usap. Muling sinabi ni Remulla na batay sa kanyang pagkakaalam, si Zaldico ay nakakuha ng Portuguese citizenship sa ilalim ng Golden Visa Program ng Portugal na nagbibigay pahintulot sa mga dayuhan na makakuha ng residency
o maging citizenship kung naglagak ng malaking negosyo sa kanilang bansa. Sinabing Siko ang nag-invest ng malaking halaga sa Portugal. Walang extradition treaty ang Pilipinas sa Portugal, kaya naging komplikado ang proseso ng pagtugis kay Saldico. Binigyang din naman ni Rimulya na gumagawa ng ibang legal options ang pamahalaan para may babalik si Saldico. Aniya nakausap niya si Senator Panfilo Lacson upang magkaroon ng kasunduan ng Senado ng Pilipinas sa Senado ng Portugal, gayon din ng Kongreso ng dalawang bansa. Sinabi ni Rimulya na hindi ito madaling gawin dahil kakailanganin ng halos 3 taon, pero gagawin nila ang lahat para mapanagot ito sa kinasasangkotang kaso sa ating bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin 6:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Itagay ang tunay. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Jad Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Rancho Pangasinan. Oras alas 6:33 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig Kabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactorion Lingkor, Timogti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Good morning din kay Station Manager Joey Baby. Maagang nagising ito. Aha. Naggatas ka na. Wala. Aha. Ayan, oh. Hindi ka ito mapapagatas. Ha? Hindi. Dugat, wala yung kinunaya. Wala po ito manaya. Oh. May apo na si... Nag-iisa lang po yan na baby na may apo. Ayan. Ha? Si Manager Joey Baby. Tayo po ay tatalakay ng mga issue sa umagang ito ng Biyernes, Pitsa 23 sa buwan ng Enero 2026. Bilis ng araw, kapaborito i-roll. Mamaya katapusan na naman. January, February, March, April. Kailan ba yung Kailan ba yung Bangus Festival? Di ba, Mayo? Hindi, Abril yan. Ay, Abril? Abril yung Bangus Festival? Papalapit na pala yung Bangus Festival dito sa lungsod ng Dagupan. Ngayon, mayroong pinost sa Facebook page si City Mayor Belen Fernandez, kaugnay sa bangus dito sa lungsod. Ano yung exact words na sinabi niya, kapaborito i-roll? Yan ba yung yung mas pinalakas na bangus festival? Yan yung caption. Festival ni Capital. Bangus Capital. Capital, Para sigurado. Ay hahanapin ko, pero ano yan, I stand to be corrected. Yan, Mas pinalakas na bangus Capital. Oo. Ano ang tama. ano ang pinalakas ni Mayor Belen? Ang presyo ng bangus o pagdami ng pispin sa lungsod? Yeah? Oo nga, no. Kung pinalakas ni Mayor ang bangus sa lungsod, bakit ang mahal? Dito say ito labat. Mabli. Magkano ba? Samantala tinaguri ang bangus capital. Ang Dagupan City. Magkano ba yung magkano ang bangus sa Magsaysay? 'Di ba? Nasa 190. Hindi, wala nang 190, maliliit. Hindi, yung maliit nga, maliit. Pero 230 per kilo. Base sa pinakahuling ulat ngayong buwan ng Enero. Hindi, tinanong ko rin yung mga iba. 230. Kararamay doarang piraso sa kikilo. Correct. Yung malaki. Malaki yan. Ang yung malaking bangus 230 bawat kilo, yung medium size 220 bawat kilo, at yung small size ito yung 190 bawat kilo, kapaborito i-roll. Yun yung presyo diyan. Itong buwan ng Enero 2026. Kaya ang presyong ito ay maaring magbago depende sa supply, pero matagal na hindi pa nagbabago, mataas pa rin. Correct. Tapos dumating yung time na merong baha. Yung mga may uwan. Medyo bumaba yung bangus doon. Siyempre latag ka. Kahit yan wala laba so pamawian. Kahit nasa gilid ng kalsada, ang daming bangus. Dami. After 1 week. Back to normal. Plus. So paano palakasin ni Mayor Belen ang bangus sa lungsod? Samantalang ang mga pispan ay kino-convert into industrial, 'di ba? Napapansin mo.
Marami ng mga pispan na hindi na nagpapas. Kaya Pasyon. konti na ang supply ng bangus galing sa mga fish pond. Oo. At siyempre may fish cages din yung tungkol sa price ceiling o yung pagbibenta o pagtatakda ng presyo na maaring ipataw ito yung mga nagtitinda na minsan nagpapataw ng presyo sa mga mamimili kapaborito i-roll, di ba? Ang price ceiling ay ginagawa ng gobyerno o ahensya gaya ng DTI, ng agriculture, upang mabantayan ang abot kayang presyo ng bilihin para maiwasan ng mga mapagsamantalang nagtitinda ng matataas na presyo. Supposed to be. Ngunit ang nagpapataw ng presyo nga yung sa pampublikong pamilihan ay itong mga nagtitinda na hindi ito namomonitor yata ng DTI o saka DA. Hindi, paliwanag lang nila kung bakit mahal ang bangus. Kaya nga ganun na lang, Dapat ang lokal na pamahalaan ay bumuo ng task force, yung sa monitoring. Kasama dyan siguro yung DTI, yung sinabi mo, yung sa merong representative ng DA, para ma-monitor yung mga lumalabag sa batas na mga nagnenegosyo. Sa ilalim ng Republic Act number 7581 o yung The Price Act, dapat ipatupad ang abot kayang presyo. Ang Republic Act 7581, ito ang nagbibigay kapangyarihan sa Chief Executive na magpatupad ng price ceiling sa mga basic necessities at prime commodities. Layunin para protektahan ang mga consumer mula sa sobrang pagtaas ng presyo, lalo na sa mga pangunahing pangangailangan na nagdudulot ng shortages ng kaukulang supply, di ba? Ang tanong, nagkukulang ba tayo sa supply ng bangus? Sa lungsod? Ng Dagupan, kaya ang mahal ng presyo ng bangus. Bilang panawagan ni Mayor Belen Fernandez na mas pinalakas na bangus festival. Capital. Pero baka ibig sabihin na naungusan na tayo ng ibang lugar dahil sinabi ni Mayor Belen sa kanyang post na sa social media na mas pinalakas na bangus capital. Palalakisin daw yung bangus capital. Hindi naman natin may deny. May mga iba't ibang pinapasok naman na bangus dito, di ba? Di ba? Ng ibang bayan din. Okay lang yun. Okay lang yun. Ang problema sa atan sa problema dito na may demand at Bulacan. Kaya nga diba? Marami yatang nakakapasok na bangus galing sa ibang lugar, kaya ang mga namimili nagtatanong kung bangus Dagupan o bangus Fishpen of the North. Kaya nga. Mas magandang pakinggan kung ang ilagay ni sa social media Fishpen in the North. Fishpen in the North. Kasi nakikita mo naman diyan sa mga kailugan di ba? Makikita mo diyan sa may tulay, sa Tanap Bridge at saka doon sa Pantal Bridge. Napakaraming fish. Ang Dagupan City nakilala bilang milk fish capital. Yung bangus capital ang nagpo-produce humigit kumulang ilan daw? 16,000 na metrikong tonelada ng bangus. Taon-taon daw. Taon-taon. Saan mo galing yan? Kaya nga, saan galing? Dagupan ba yan? Yung data na yan? Baka Fishpen o kaya galing sa ibang lugar. Ngunit nag-iiba ito taon-taon dahil sa nangyayari, yung sinabi mo, kalamidad, tagtuyot, at siyempre, tataas yung presyo ng mga, yung mga feeds, na pinapakain sa bangus. Kaya kung minsan, bumababa yung supply ng bangus, di ba? Dahil sa mga kadahilanan. Kaya dito sa Dagupan, yun nga, kung minsan mataas yung presyo, kung minsan mababa, kung pagdating ng bagyo mababa dahil nga kahit na maliliit kinukuha na para hindi masalanta ng bagyo, di ba? Ito yung sa lungsod kapaborito yung 16,000 yata buong Pangasinan yata yun yung sa lungsod
ay Hindi yung production sa lungsod Hindi. noong 2024. ito lumabas nga yan sa ano eh. Oo. Sa isang pahayagan eh. Oo. Na ang sinasabi dito Oo. ay nagkaroon daw ng ang Dagupan City mismo Dagupan. ay nagpo-produce ng tinatayang na mga nasa 16,000 tonelada. Yun daw ang sinabi. Metric tons ng bangus kada taon. Kada taon. Yun na nga. madalas na binabanggit sa mga lokal na sa mga industriya at bangus festival ng syudad. Oo. So 16,000 Dagupan alone. Oo. Noong 2018 to 2020 daw, may datos na nagpapakita ng production figures na sa humigit kumulang 9,400 plus hanggang 9,800 plus metric tons kada taon. Pero noong 2024, noong 2024, ang sinasabi dito sa lungsod, ang naitala lang ay yung ng bangos, 2.5 na tonelada mula sa pispan at 3.2 tonelada mula sa piece kgs. Ito yung datos. 2.5 na tonelada mula sa pispan at 3.2 na tonelada mula sa piece kgs. Ito yung datos sa noong 2024. Di ba? Dito sa lungsod ng Dagupan. Kung kuikwenta, total mo yan, that is 5.7 sa Dagupan alone. Yun ang sinasabi. 2024 yan. So parang bumaba. Bumababa ang production. Bumaba dahil nga doon sa anong rason? Yung mga kino-convert na nila? Marami nang kino-convert di ba? Yung mga pispan from agricultural to industrial na. Yung iba nga baka residential. Kasi tingnan mo yung datos sa Kapaborito Errol, mas mataas yung production mula sa mga piece kgs. Kaysa yun sa pispan. Di ba? Yun ang kwan dyan. Nakikita natin na tiliyatay nauubos na yung mga pispan dito sa lungsod ng Dagupan dahil pispin la. Kaya pispin na lang. Patayo ng illegal. Na walang nakakakita. Kaya nga mas pinalakas na bangus capital. Mas mahal pa more. Mas marami ang bangus nagaling sa mga piece kgs ikumpara sa mga pispan Kapaborito Errol. Kaya nga sa kabila ng mataas na annual target, iniulat noong December 2024 na nakaranas ng mababang supply. Ito na yun. Ng bangus sa Dagupan sa Magsaysay Fish Market dahil sa epekto ng mga bagyo. Yung mga yan, nagresulta ng pagtaas ng presyo daw. 2024. Nagtaas ng presyo. 2026 na yun, bakit mataas pa rin ang presyo? Sa mas malawak na pananaw, ang produksyon ng bangus sa buong probinsya ng Pangasinan noong ikatlong quarter ng 2024 ay umabot sa 73,533 metric tons na higit sa doble, 27,000 metric tons noong parehong quarter noong 2023. So tumaas nung 2024. Bakit dito sa Dagupan bumaba yung production? Ito nga nung February 2024, yung mga ilang producers daw dito sa Dagupan City nagbawas ng kanilang production. Bakit? Dahil sa mataas na gastusin. Lalo na sa kanilang pakain. May feeds. Kahit patuloy ang pag-aalaga ng bangus sa 910 hektarya ng pispan. So mayroon pang natitira siya rin na 910 na hektarya na pispan. Hindi naman sabay-sabay yan. Sa sitwasyon sa supply last year, nagkaroon ng kakulangan ng supply ng bangus. Matapos ang mga bagyo sa huling bahagi ng Hunyo 2025 na nagpaakyat ng presyo hanggang 250 piso bawat kilo noong September 2025. Yun yung pag tumaas yung presyo. Domino effect.
Low supply and demand. Kakaunti ang supply, asahan natin na tataas ang presyo. Tama. Tama. Oo. Bagamat ang Dagupan City ay sentro ng bangus capital, ngunit ang malaking bahagi ng supply ng bangus sa buong Pangasinan ay nagmumula sa bayan ng Anda, bayan ng Bulinaw, at bayan ng Sual, Pangasinan. Di ba? Ngayon, yung paano pa palalakasin ni Mayor Belen Fernandez yung bangus capital of the North. Kung nagkukulang tayo ng supply, di ba? Kasi pag sinabi mong bangus kapaborito, Errol, Dagupan, di ba? Well known na yan Siyempre, pag sinabi mong puto, Kalasyaw, di ba? Pag sinabi mong bagoong, Salingayen. So pag sinabi mong bangus, Dagupan yan automatic. Unla tayo Dagupan, Mansaliw tayo bangus. Correct. Kahit kasabi Dagupan, nararamay turista si Mamar, toing. Mahal. Mahal. Tapos nang turista, liwan tagadya, toing. Mas mable lamat. Kaya nga budulan dalagi, siyempre mayaman niya. Kaya nga may nag-aaway dyan May nag-aaway. Kasi yung namimili, magkano ito? Sabi niya. Yung nagtitinda, sinabi niya yung presyo. Mahal! Sabi niya. Nandun yung asawa ng nagtitinda. Nasilos. Nasilos. Yung pala, mahal yung bangus. Tinampal de bangus. Hindi, getting aside no? Kasi na-obserbahan natin yan dahil tayo po namimili rin ng mga palitan bangus. natin yung caption ni Mayor Belen? Anong papalit mo? Ano bang nakalagay doon? Mas pinalakas na bangus capital? Oo. O mas mahal na bangus sa Dagupan City. Dagupan. At kakaunti ang supply ng bangus sa Dagupan City. Ganun ba yun? Ang papalit natin dyan mas pinalakas, mas maganda, mas pinalakas na pispin sa Dagupan. Di ba? Di bali kung legal. Kung may permit. Ilan ba ang maximum number ng pispin sa Dagupan? Depende yan. Dapat may maximum yan, hindi yung porkit. Depende sa sukat. Kasi may sinasabi lang sukat yung kung hindi ko nagkakamali, 4x kasi pabayaan natin yung size. Ang siste, kung illegal. Kung legal. O kung illegal, may lagay. Oo nga, tama. Hindi, may lalagyan. May lalagyan, ilalagay. Ilalagay pala, ilalagay. Ilalagay. Oo. Siyempre, illegal nga, kaya ilalagay. Kung may kung may nakuha sa pispin, may ilalaglag. Ilalagay. Kaya hagis nila yung pids. Ilalaglag yan sa tubig. Kakainin na ng mga bangus. Kaya, yung pinos ni Mayor Belen, parang hindi ko maintindihan yung sinabi niyang mas pinalakas. Mas pinalakas. Anong pinalakas mo dyan? Samantalang nagkaroon ng baka sabihin na naman dahil sa mga sagabal. Sino? Natanggal na yung mga sagabal Wala nang sagabal isa na lang yung nandiyan na natitira para siyang na rin hindi na siya nagsasalita pag nagsalita nandiyan yung mga ambununda. Kararami membro isang ng panlungsod ya umuloy, makasalita lara. Awoy balat. Baka kung pa rin, nakatakip pa rin. Wala rin analon kinditan, umul? Siren. Kuno. Baka kung naman, binigyan sila ng kailang committee ba? Ano? Yung Committee on Silence. Pwede. O Committee on, may mambubot na yurungan. Dakali na abak datan. Nabubot. Hindi, dapat sana pag kayo po ay hinalal bilang konsihal, kayo po yung inaasahan nila sa Sangguniang Bayan na gagawa ng mga measures, mga panukala. Hindi, sigurado ako pag kanya mga kwestiyonan
Alam na natin ang mangyayari dyan. Oo. Ako po ang naghain ng resolution na ganito, na ganito, na ganito. Ako po ang co-sponsored. Oh. Sponsor. Baka nga nag-isip, hindi ka nag-isip dyan eh. Hindi, yung Kasi kwan. lalagay, isali yung laikin dito na, may co-sponsor. Sa bagay, gano'n naman talaga yung Oo, siyempre. Pag hindi nila kaalyado, walang pangalan. Oh, walang pangalan. Oo. Wala pang komite. Wala pang komite. Oo. Aywan ko kung may binigyan na komite kay Councilor Dada. Oh, ilan yan? Siyam na konsihal, nakaalyado. Oh. Ni Mayor Belen. Oh. Wala ba ni isa makaisip dyan sa bangus natin kung bakit ang mahal pa rin hanggang ngayon? Kaya nga eh. Oh, dapat umikot naman sila sa pampublikong pamilihan dito sa lungsod. Baka sila hindi nila nararamdaman yung Hindi, yung mahal. Siyempre, sa Leon Damalante, si Katayura ordinaryo kaya nga totoo eh. Hindi, ang sasabihin nila, hindi, kasi mahal din ang gasolina eh. Oh, gasolina? Yung mga bangus galing sa ibang lugar eh. Babagutan da? Ha? Hindi, galing sa ibang lugar eh. Galing sa Anda, galing sa Bulinaw eh, di ba? Yun ang sasabihin eh. Oh, yung bangus. Okay. Galing sa Bulinaw, galing sa Anda. Ibibabagsak dyan sa fish market eh. So ibig sabihin yan eh, talagang nagkukulang tayo ng supply sa Dagupan. Bakit may mga alamin nyo kung anong rason. O kung mahal ang mga bilihin, wala ba kayong magagawa? Kaya nga eh. Tulungan natin yung mga dapat may price monitoring. Kasi yung sila yung nagpo-produce ng bangus. Pagdating sa market, binebenta naman ng mahal. Oo nga eh. Diba? So dapat may may nagbabantay. Kaya nga yung kakilala ko, Kilala ko hindi. Hindi mo kilala. Pumunta sa sa Magsaysay Fish Market para bumili ng bangus para ihawin pagdating niya doon, mahal pala yung bangus. Ang binili niya yung dilis na lang. Maliliit. Kaya siyempre papalapit na yung bangus festival natin. Saan ba galing yung mga bangus na naman yan? May sapat bang supply ng bangus dito sa lungsod ng Dagupan? Kaya tingnan natin kung ano ang magagawa ng mga elected official dito sa lungsod ng Dagupan na talagang maiangat ang produksyon ng bangus para matawag na bangus capital of the North, hindi Fishpin capital of the North. Sa ating pagbabalik, talakayin natin ang mga barangay officials na non-performance. Diyan lamang kayo sa aming pagbabalik. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa suking sari-sari store. Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas,
at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kaposan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:01 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. At good morning din kay Manager Joey Baby. Oy, good morning kay Myra Meriti Lapid. Gawin din kay Helen Ibasan Labarias. Kay Maribek Rivera Balason. Balason, ganun din kay Rinaldo Bungar. Ayan, magandang umaga. Si Lisa Sim, good morning po sa inyo. Thank you sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating palatuntunan.
papalapit na yung barangay at iski election, kapaborito. Pero bago natin talakayin Oo. yan, Oo. maisingit ko lang Ayun. yung ng talagang ikinagulat ng marami. Ano yan? Itong, alam mo ba yung Cabral Files? Oo, tama. Pag sinabing Cabral Files, Yung yan mga yung hawak ni dating undersecretary. hindi, yung hawak ni tingnan to ay Congressman Leandro Legarda Libiste. Oo. Pero files. yan yung galing kay Juan Balot. Kaya nga Cabral Files eh. Galing kay dating undersecretary Cabral. Lamte katon na dadakal sumangkalaw. At satan. Pero yung iba naman may mas malaking ikinagulat. Bakit? Bakit nagulat sa sila? dami-dami ng mga nakalistang mga project. Yun. Dito sa lalawigan Pangasinan. Meron sa may kasi may per district eh. Oo, tama. Dito sa third district. Sa dami ng project dito. Ay wala kahit isa sa Mapandan. Wala. Anong distrito ba ang Mapandan? Third district. Third district. Third district? Sino may sakop ng third district? Itong si Arenas. Bakit wala sa Mapandan? Bakit napag-iwanan ng Mapandan? Ang sinasabi diyan sa may ang sinasabi nila diyan, itong ipinresenta ang nasabing listahan diyan sa may pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Senate Blue Ribbon Committee no iner at ay si Undersecretary Rico Bernabe, dating DPWH Secretary Manuel Bunuan, sa summary na datos unaan niya impawayad social media ng Congressman Libiste. So, kaya na may kinumpirma damat. Legit. Okay. So, legit yung Cabral Files. At balat niya ay so matindi kuanan Libiste. Anong sabi? Ang may kapangyarihan daw dyan na magpatupad ng mga project. Magpatupad yung mga nakaupo. Sinong mga nakaupo? Mga nakaupo? Tayo nakaupo. Wala tayong kinalaman dyan. Nakaupo tayo dito. Sino ba nakaupo? Meron yung tinatawag na proponent. Ayun na yung dati. Pero nung lumabas yung flood control scam, nawala yung proponent. Nawala yung mga proponent. Nasaan? Pero ito, meron pa rin. 2025 DPWH projects. 2025 yan 2025. 2025. Okay. Say makin proponent. uloy kunod saya, nararamay akayrong. Unongod kinan Congressman Libiste. Sino tinutukoy niyang mga nakaupo? Nathan, aantaan tayo, tani ay listaan ay, babasahin ko, anggan sa kay Mapandan. So, ang Mapandan ay hindi nabigyan ng mga projects. So, ibig sabihin yan, kinalimutan ng nakaupo ang bayan ng Mapandan na bumoto sa kanya nung nakarang eleksyon. Maya-maya kinja ay, flood control, puro tigta 30 million. Anong masasabi ngayon? 35 million. Anong masasabi ngayon ng mga taga Mapandan sa ganyan na sistema na pinag-iwanan ng nakaupo? Sino kayo nakaupo? Hindi, baka wala pa dito. Hindi, nilabas na lahat yan Ay, nilabas na ba? by distrito yan At may mga bayan na dyan so ibig sabihin, pag nilabas nila yan, kompleto na yan. Na records na yan po ay yung hinahawakan ni dating Undersecretary Cabral at yan po ay nakuha ni Congressman si Juan Libiste. Congressman Libiste. Congressman Libiste. So yun yung inilatag doon sa Blue Ribbon Committee at nabanggit nga yung Pangasinan na napakaraming mga projects sa mga distrito at bayan, ngunit sa Mapandan wala po. Kahit isa. Wala dyan sa listahan.
Bakit? Anong nangyari? O, tanong natin sa nakaupo. Kasi Itong mga project na to, Oh. ang in-expose lang kasi yung construction o blah blah blah, Oh. tas yung amount. So, ibig sabihin, Yung contractor kaya, oo. Walang kontraktor eh. Walang Na nakalagay na dyan. kontraktor Walang eh. nakalagay. Ang nandyan lang yung mga construction of blah blah blah, tapos yung lugar at saka yung amount. Kung Oh, yun lang. magkano. Yung kontraktor wala eh. So napakarami yan. So ibig sabihin ba wala bang pagmamahal yung nakaupo sa bayan ng Mapandan? Yan ang tanong namin. Wala bang pagmamahal yung nakaupo sa bayan ng Mapandan, considering na doon sa listahan na iprenesinta ay wala po ang bayan ng Mapandan. kasi meron sa Santa Barbara, meron sa Calasiao, meron sa Bayambang, meron sa Malasiki, marami. Marami rin sa San Carlos. Yung mga ibang bayan, ibang lungsod, ay nabusog sila sa project, ngunit sa bayan ng Mapandan, walang-wala. So, wala bang pagmamahal yung nakaupo? Bakit hindi niya binigyan kahit isa na proyekto yung bayan ng Mapandan? Diba? Kaya't yan ang malaking katanungan. Sino kaya yung nakaupo? Wala nang umaamin kung sino yung yung proponent. eh. Wala na. Noon Dati nag-uunahan sila kahit na yan ay implemented ng national government, inaangkin nandun pa yung mga pangalan, paipal. Ngayon wala nang aamin dahil ayaw na nilang ilagay yung kailang kamay sa mainit na tubig. Hot water. Hindi ayaw nilang ilagay yung kailang kamay sa mainit na tubig. Pero kitang-kita naman na sila ang nakikiusap doon sa taas at sila yung naglalakad doon sa taas para dumating yung pundo rito para sa proyekto na yan. Kaya yan, malaking question mark. Bakit wala ni isa ang binigay na proyekto sa bayan ng Mapandan, Pangasinan? Naisingit ko lang kasi nakita ko, binasa ko kagabi, naduduling na ako. Sabi ko baka naduduling lang ako. Baka wala talaga. Yung, dito. So, ano kayo masasabi ng mga taga Mapandan dyan, yung mga taga Mapandan sa mga ganyang nangyayari? Kung ako ang taga Mapandan, iblanggo ko na pagdating ng eleksyon yung nakaupo yung nakatayo naman ang isulat mo. Yung nakatayo ang Teka muna. Security guard yun na nakatayo lang Security niya yun. Security niya. Sige. Alas 7:11 ng umaga. Gaya ng aming nabanggit kanina, papalapit na yung barangay at SK eleksyon. Nagaganapin sa November, itong taon na ito. Kumusta naman ang performance ng mga nakaupong barangay officials? May mga non-performing na mga barangay officials. Ang barangay ang tinuturing na grassroots o pinaka-pundasyon ng pamalaan, kapaborito i-rule. Ay, sa mga barangay officials, ang unang lumalapit ang mga taong bayan, mga mamamayan, yung mga kabarangay, sila yung unang-unang nilalapitan dyan. Para sa kanilang mga kailangan, yung mga daing, mga sumbong. Diba, dyan muna, barangay muna. Subalit sa kabila ng malawak na kapangyarihan at pundong hawak ng mga barangay official, marami pa rin sa ating mga barangay officials ang nagdurusa dahil sa non-performance o hindi pagganap sa sinumpaang tungkulin ng kanilang mga leader. Yung mga nagdurusa, yung mga tao, mga kabarangay. Hindi matatawaran ang papel ng mga barangay official, alam mo yan. Hirap magpatupad ng
Diyan sa barangay. Oo. Kita mo, ikaw na ang singa ka pulis dito ni. Oo. O respondi kang tampol na wala rin manggugulo. Correct. Kasabi dyan barangay, mamaliw singa ka abogado. Oo. Balansiyan mo may issue, alam mo. Tama. Hindi matatawaran yung papel ng mga yan, barangay official. Oo. Sila ang nagpapatupad ng batas sa barangay, nagpapanatili ng kapayapaan, at tagahatid ng tulong sa oras ng may mga kalamidad. Oo, ngunit tila nakakalimutan ng ilang mga yung kailang pagiging official, yung posisyon nila para sa sa tunay na serbisyo. Ang nangyayari diyan nakakalimutan nila yung kapangyarihan nila na magsilbi sa taong bayan. Kaya yung mga iba non-performing asset sa bela. Nakakadismaya na may mga barangay official may mga barangay official na mangiras. At may mga barangay na nanatiling marumi. Yung kailang barangay. Barangay magulo. Kulang ng serbisyo. Dahil ang mga nakabuo ay tila epal lang. Epal. O mas abala sa kanilang mga personal na gawain. Ang DLG ay paulit-ulit na nagpapaalala na ang mga barangay official ay dapat matino, mahusay, at maasahan sa lahat ng oras. Ang pagtatayo ng illegal na struktura, kapabayaan sa paglilinis ng komunidad at kakulangan sa aksyon sa peace and order ay malinaw na ebidensya yan ng kapabayaan. Ngunit marami pa ring matitinong barangay official. Marami. Tulad ni punong barangay Saldi Bauson. Ay, si amigo ta. Makabito. Barangay Makabito Kalasyaw. Si punong barangay Roni Daos ng barangay Mamarlaw, San Carlos City. Si punong barangay Junal Estabilio ng barangay Lilemasan, San Carlos City. Si Kapitan Bob. Si Liga President Buit Magat. Diyan sa San Carlos City. Yung mga matitinong marami pa. Marami pa. Marami pa. Si Isla. Si Kapitan Navarro ng barangay Isla. Ang mga mamamayan o yung mga botante, mas gusto nila na palitan ang mga ilang nakaupo dahil may mga tamad nga, mga pabaya. May mga barangay official, barangay kapitan, kagawad. Namagit mo ilan sa mga performing punong barangay, etong may dagdag ko lang, si dating Liga President. Ditad Kalasyaw, si Engineer Carlito Dion. Kaya wala ray kinditanay, wala ray may tutungtong. Sir, pawil kayo, pawil kila. Diba? Pero ang sagot naman ni Kapitan Carlito Dion, ibabagamit si kayo, na-retire lahat. Yun ang yung sagot niya retired na ako sa politika. Retired na lang. Yan ang siya sabi niya. Politika sa mga taong nakakausap niya. Pawil kila. Ayun yung mga Muslim dinadaing. Ng mga taga Barangay Bud at siyempre buong Kalasyaw. Wala balon dengal ko lamot. Kapitan Dante, pawil kila. Lante. Diyan kinta na San Miguel San Miguel, Kaya yun ang nila yung mga yan pinanggit ng barangay mat Kapitana. Kami kalagabay. Iba yun. Iba yun. Kaya siyempre yung mga dating barangay official pinapabalik ng kanilang mga kabarangay dahil maganda yung kailang pinakitang serbisyo. Lalabas kasi dyan yung sayo at sa gusto nyo magkakaroon ng comparison. Ayan. Yung haba ng termino ng kapitan na nag-graduate o nagpahinga, tapos yung trabaho ng mga pumalit malaki yung
comparison yan. Oo, tulad ni dating barangay captain at Liga President Carlito Dion, hindi matatawaran ang kanyang nagawa sa Barangay Bud. Pinairal ang kalinisan, lalo na sa mga ilog, regular na naglilinis kasama ang buong Barangay Council. Noong siya pa yung punong barangay ng Barangay Bud. Diba? Yan sa Kalasyaw, Pangasinan. Si former Barangay Kapitan Carlito Dion ay tumanggap ng parangal sa Malacanang noong, kung hindi ako nagkakamali, 2002 yan bilang model barangay sa waste management na kinilala ang kanilang barangay bilang malinis na ilog at epektibong paghiwalay ng basura o waste segregation. Diyan sa may ano yan, sa may Bud Bud River. yan. Bud River. Kaya isang matagumpay na nagpapakita ng dedikasyon ng barangay sa ecological solid waste management. Kaya pinarangalan ng award nationwide itong si dating Kapitan Carlito Dion. Dahil sa mahusay na pagpapatupad ng waste segregation at paglilinis sa Bud River bilang pagsuporta sa Republic Act 9003 o Ecological Waste Management. Yan. Dapat ganyan yung maging batayan nila. Kaya nga may standard na sa kaya barangay official o sa kaya kapitan. Dapat may mga may mga pamantayan din dapat, hindi porkit kumpare kainuman si Katula. Nagtonte man uloy balot. Kaya nga Diba? Dapat may pamantayan pa rin kayo. Kaya yung yung parangal na natanggap ng Barangay Bud sa ilalim ng administrasyon ni dating Kapitan Carlito Dion ay nagpapakilala ng sa pagsisikap ng mga ordinaryong mamamayan at leader sa pangangalaga na sa kalikasan. Lalo na sa pangangalaga ng basura na naging inspirasyon para sa ibang barangay, bayan, syudad sa buong Pilipinas. Kaya naging model ang Barangay Bud sa ecological waste management. Dapat tularan ng ibang lugar yung pagpapanatili ng kalinisan, yung malinis at luntiang kapaligiran. Kung magawa ni dating Kapitan Carlito Dion, bakit yung mga ibang barangay hindi lang magagawa yung proper segregation ng mga basura. Kaya ang parangal ay bahagi ng mas malawak na inisyatibo ng pamahalaan para sa wastong pamamahala ng basura at nagpapakita ng malalim na pangako sa sustainable development sa Barangay Bud, Kalasyaw, Pangasinan. Okay. Kaya namimiss nyo yung mga may panuuli na sararamay iraramay maungya leader talagang makailiw kayo sa lanay sugagawan to may akayrong. Kaya nga ang sabi ng mga taga Barangay Bud dahil sa matagumpay na ginawa at yung magandang pamamalakad ni dating Kapitan Carlito Dion, dapat bumalik kayo na naman sa politika. Yun yung nila. Kaya yung mga hindi nag-perform na mga barangay officials, yung tinawag na NPA, non-performing asset. Ang taong bayan ay may kapangyarihan kung ang isang opisyal ay hindi tumupad sa kanyang tungkulin, panahon na upang gamitin ang lakas ng baluta o pangpalitan sila
sa susunod na barangay. Malapit na. at O, 9 na buwan na lang. Oo. Pag nagtapos itong buwan ng Enero, may 9 months pa. Oo. 9 months pa. Nante. Oo. Katon na sarara yung panahon, ilaluan nyo. Ilaluan nyo ya. Amay-amay lang mampakyut. Amay-amay lang may istoryaan. Amay-amay lang man make-up. Kumbaga. Kaya barangay official. Kunyari si Karay maamigo. May accommodating. Ayaman dali barangay hall iraratan. Kaya nga sigurado ta. Election na. Ang serbisyo sa barangay ay hindi ipal. Ang kailangan ay aksyon. Seryosyong trabaho at tunay na malasakit. Kung hindi kayang gampanan, yung kailang tungkulin, magbitiw na sila sa kailang tungkulin. Clifford Abilia, magandang umaga sa iyo. Sige, pwede pa tayong mag-exercise sa engineer. Take it away. Mag-exercise tayo. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Gayon din kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Mike at Councilor Jopi, good morning. Ayan. Magandang umaga din kay former Councilor Gerald Official. At ganun din si Joel Calvo. Magandang umaga. Long hair. Long hair. Si Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Gawin din kay Madam Marmy at Boss Carlo, magandang umaga. Si Sergeant Esteves at Madam Jubit Esteves, magandang umaga. Magandang umaga din dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Si Mayor Carl Christian Biga. Gawin din kay Dr. Felix Domicilio at Sir Jeffrel, si Sir Darwin, Madam Sheila Pinulyar at Councilor Freddy Pinulyar. O dyan sa Barangay Makabito, si Kagawad Pio Hilumen, magandang umaga. Kagawad John Gabrielio, Kagawad Dominador Episcope, Sontobi Kagawad Alvin de Vera, Di Guzman, hindi na balasing. Si Kapitan Saldi Bauson, magandang umaga. Si Madam Manita Rolosta, magandang umaga. BHW dyan. Magandang umaga din kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Ngayon din kay yung mga tagapakinig natin dyan sa may Barangay Bunlag, si Kagawad Dio Quinto Peralta at Kagawad PJ Peralta, magandang umaga. Si Kagawad Kilaton, Regan Kilaton, magandang umaga. Ano pa? Doon sa may natin? Yung Facebook, si Sir Bingab Homilianos, magandang umaga. Si Sir Ben. Sir Ben, magandang umaga sa iyo. Ano natin yan? Listener talaga natin yan. Si Caramel de la Cruz ng San Carlos City, magandang umaga. Yan, si Caramel, kinmatan, may matulong, maaro lawas. Oo. Saray taga San Carlos. Hindi lang San Carlos, kahit na saang lugar, pag tinawag siya, may re-resolbahin, kaagad yan, napupunta si Caramel de la Cruz. Yung iba nga, alam mo na hindi naman sa pinangungunahan nila. Sir, pwedeng para mas malawak ang iyong paglilingkod, tumakbo ka na. Unimis labat si Caramel. Siyempre, unimis labat si Caramel. Nag-enjoy siya sa kanyang private life. At pwede namang tumulong. Counting na negosyo. Pwede namang tumulong na kahit wala sa politika. Ayan yung mga ano niya kasi magmula nung nung nakilala ko yan.
panahon pa ni dating Mayor, late Mayor Jolly Rosilio, Julian Jolly Rosilio. Nandyan na si Caramel. Siya po yung tumutulong, siya po yung pupunta sa mga hospital para tulungan yung mga pasyente na may labas. Kaya't kilalang-kilala na yan si Caramel de la Cruz. Josie Kines, magandang umaga. Si Jessica Bulataw, magandang umaga. Oy, Don Ramon Bautista, Senior. Good morning, sir. Diyan sa may bayan ng Manawag, Pangasinan. Magandang umaga. At ganun din, si Centennial Medical Chief, Dr. Roland Mejia. Magandang umaga po sa inyo diyan sa may Region 1 Medical Center. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Si Merlita Abilia, magandang umaga. Mar Pasqua, ayan, magandang umaga sa inyo. Ayan. Wala na? Okay, wala na po tayong... Next week. Next week. Friday ngayon. Bukas, anong gagawin natin? Siyempre, maglalaba. Sa linggo. Magpa-plansa. Wala na po tayo sa patawara sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. At magbabalik kami sa araw ng Lunes. Ang inyo po nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charissa, si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Liknae Baloy. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan,